Alright, so first of all, I would like to thank you all of you guys for supporting my channel. So now my channel guys is road to 100k subscribers na po tayo. So maraming salamat po talaga sa inyo sa mainit na suporta nyo po mga idol. So bilang isa pa salamat po sa inyo mga idol. So pipili lang ako ng 10 tao mga idol na magko-comments dito po sa video na ito mga idol. So ilagay nyo lang po yung GCash number ninyo. So pipili ako ng 10 dyan na bibigyan ko ng tag 100 load through GCash mga idol. So ganyan lang kasimple mga idol ang statistics sa pagpamimigay natin dito. So ngayon mga idol is maliit lang siya na bagay mga idol kasi wala pa naman tayong kinikita dito sa channel natin, pero galing po yan sa puso natin mga idol. So ito lang yung tandaan nyo mga idol, na kung papalarin man tayo at saka susuportahan nyo yung channel natin. So hindi lang ganyan yung may tulong natin, kung hindi makakatulong pa tayo sa yung mga nangangailangan talaga mga idol, na tulad na ngayon sa panahon ngayon mga idol, diba, pahirapan tayo. So at saka dito sa channel natin mga idol, so pinapakita ko sa inyo kasi gusto kong ma-inspired ang karamihan dyan na hindi lang tayo sa pagbablog umaasa mga idol. Ang masarap din dyan mga idol na yung magtatrabaho din tayo. Kaya yung ang akin mga idol, so pinagsabay ko yung pagtrabaho ko dito bilang isang welder dito sa Japan mga idol, as a Japan structural welder mga idol. So medyo mahirap ang trabaho namin mga idol, pero pinagsabay ko ang pagbablog at saka yung pagtrabaho ko dito sa bilang isang OFW dito sa Japan mga idol. So sa mga nagtanong dyan na kung ilang taon na pala ako dito sa Japan mga idol, so 12 years na po ako dito, mahigit mga idol. So nandito pa rin tayo, still grind pa rin tayo dito mga idol. So lumalaban pa rin tayo. Marami tayong ups and downs pero okay lang yan kasi ganun naman talaga ang buhay. So maraming salamat po talaga sa inyo. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo lagi mga idol. Love you all. Mwah.